unang kaharian ng Madra, kung saan ang mga ilog ay kumikislap na tila pilak at ang mga ginintuang palasyo'y sumasayad sa kalangitan. Namuno ang isang haring dakila sa karunungan at katarungan, si Ashwapati. Sa kanyang pamumuno, namayani ang kapayapaan at kasaganaan. Ngunit sa kabila ng karangyaan at kapangyarihang tinatamasa sa palasyong ito, may bigat na bumabalot sa puso ng hari at ng kanyang reyna, si Malavi. Sapagkat bagaman tinanggap nila ang lahat ng biyaya, may isa pang kaloob na ipinagkait sa kanila, ang pagkakaroon ng anak. Araw at gabi, walang humpay ang pag-aalay ni Haring Ashwapati at Reyna Malavi. Sa harap ng banal na apoy, inalay nila ang kanilang mga panalangin, mga bulaklak, mga prutas, at mga pag-awit ng dasal, umaasang maririnig sila ng mga Diyos. Lumipas ang ilang taon, at hindi pa rin sila nabiyayaan ng anak. Subalit dahil sa kanilang walang hanggang debosyon kay dakilang Saviter, ang Diyos ng liwanag, kailanman ay hindi sila nawalan ng pag-asa. Patuloy pa rin na nag-aalay ng panalangin at sakripisyo, naniniwalang darating din ang tamang panahon na diringgin ng Diyos ang kanilang mga dasal. At isang umaga, sa gitna ng kanilang taimtim na pananalangin, biglang nagliwanag ang apoy. Ang liwanag ay sumiklab, hindi upang sunugin, kundi upang magpahayag ng biyaya. Mula sa ningning ay lumitaw ang isang makalangit na anyo. Si Saviter, Diyos ng liwanag, lakas at pinagmumulan ng buhay. Ang kanyang tinig ay dumaloy tulad ng liwanag ng bukang liwayway. Ashwapati, Malavi, ang inyong mga panalangin ay dininig. Sa inyong mga bisig isisilang ang isang anak na babae, marikit, matalino, matapang at itinadhana upang maging ilaw ng inyong lahi. At dumating nga ang araw na tinupad ng langit ang kanilang mga panalangin. Isinilang ang isang sanggol na babae, si Savitri, ipinangalan sa dakilang si Saviter na siyang nagkaloob ng biyayang ito. Ang kanyang balat ay kasing kinis ng gatas, at ang kanyang mga mata ay kumikislap na tila mga bituin sa gabi. Siya'y binalutan ng pulang kasuotan, tanda ng kapalarang dakila na naghihintay sa kanya. Lumipas ang mga taon, at ang sanggol na si Savitri ay lumaking malusog at masigla. Sa kanyang murang edad, siya'y malaanghel na tanawin sa hardin ng palasyo. Habang siya'y natututo ng maglakad, ang kanyang bawat hakbang ay nagdudulot ng tuwa sa kanyang mga magulang at ng pag-asa sa buong kaharian ng Madra. Sa gulang na 10, higit na namukod-tangi si Savitri. Habang ang ibang bata ay naglalaro, siya'y nahuhumaling sa mga aral ng pantas at sa kagandahan ng kalikasan. Ang kanyang tinig ay banahyad, ang kanyang presensya ay liwanag, at sa mata ng lahat, siya'y higit pa sa isang prinsesa, kundi isang biyayang ipinagkaloob upang maging inspirasyon ng kanyang lahi. Pagsapit ng kanyang kabataan, si Savitri ay lalo pang naging marikit at kahanga-hanga. Hindi lamang siya nagpakadalubhasa sa mga banal na aral, kundi nagsanay din sa sining ng pagbasa, pagsusulat, at musika. Madalas din siyang matagpuan sa altar ng palasyo, nagbabasa ng mga kasulatan o umaawit ng mga himnong alay sa mga Diyos. Sa bawat kilos at salita, siya'y puno ng talino at kababaang loob, dahilan upang lalo siyang hangaan ng mga tao at igalang ng kanyang mga guro. At sa paglipas ng panahon, si Savitri ay naging isang ganap na dalaga. Ang kanyang karilagan ay lalo pang nagningning, wari isang diwata na bumaba mula sa kalangitan. Higit sa ganda, siya'y kilala sa kanyang talino, kabutihan, at pusong tapat sa kanyang mga magulang at sa kanyang bayan. Dumating na rin ang panahon na siya'y maaaring magpakasal, bilang paghahanda sa pagpapatuloy ng pamumuno sa kanilang kaharian. Sapagkat si Haring Ashwapati ay unti-unti nang nagkakaedad, anak, lumipas na ang mga taon at ikaw ay ganap ng dalaga. Ang iyong karilagan at talino ay biyayang ipinagkaloob ng mga Diyos. Ngayon, dumating na ang panahon na ikaw ay dapat nang mag-asawa. Hindi lamang para sa iyo, kundi upang ipagpatuloy natin ang paglilingkod sa ating mga tao. Wika ni Haring Ashwapati, Ama, ang inyong salita ay aking igagalang. Kung ito'y kalooban ninyo at ng mga Diyos, susundin ko. Nais ko lamang na ang aking pagpili ay tunay na mula sa aking puso, upang maging wasto ang aking paglingap sa kaharian. Wika ni Savitri. At nang lumaganap ang balita ng nalalapit na pagpapakasal ni Savitri, umabot ito sa pandinig ng mga kalalakihan at mga prinsipe mula sa iba't ibang kaharian. Agad silang naglakbay patungong Madra, umaasang mapili upang maging kabiyak ng marikit na prinsesa. Dumating ang mga prinsipe at mga panauhid sa maluwang na bulwagan ng palasyo.
Isa-isa nilang inialay ang mga handog, mga hiyas, gintong sisidlan, at mamahaling alahas, bilang tanda ng kanilang paghanga at pag-asang mapili. Ngunit sa harap ni Savitri, na nag-uumapaw sa karilagan at karunungan, ang bawat isa'y nakaramdam ng kawalan ng sapat na halaga. At sa halip na kompetisyon, kusa nilang piniling umurong, iniwan ang bulwagan na may galang, sapagkat batid nilang walang sino man sa kanila ang karapat-dapat na kabiyak ng prinsesa. Naiwan ang bulwagan na tahimik matapos umalis ang mga prinsipe. Nag-alala si Haring Ashwapati, sapagkat dumating na ang panahon para sa kanyang anak na magpasya. Kaya't ang wika niya kay Savitri, "Anak, ikaw na mismo ang maglakbay at maghanap ng lalaking tunay na tatanglaw sa iyong puso, sapagkat tanging ikaw lamang ang makapipili ng iyong magiging kabiyak. Ama, buong puso kong susundin ang inyong kalooban. Hahanapin ko ang lalaking itinadhana sa akin ng mga Diyos," wika ni Savitri. Agad bumuo si Haring Ashwapati ng isang piling pangkat na sasama kay Savitri sa kanyang paglalakbay. Kinabibilangan ng kanyang pinagkakatiwalaang ministro, mga tapat na abay na babae, at ilang kawal na magsisilbing tagapagbantay. At sa ilalim ng gintong liwanag ng bukang liwayway, nagsimula ang paglalakbay. Mula sa maluwang na tarangkahan ng palasyo, tumulak ang karwahe ni Prinsesa Savitri, kasabay ng kanyang maharlikang pangkat. Sa bawat yapak at pagaspas ng mga kabayo, dama ang bigat ng kanilang misyon. Hanapin ang lalaking itinadhana ng mga Diyos upang maging kabiyak ng prinsesa at katuwang sa pagpapatuloy ng kanilang kaharian. Habang sila'y papalabas ng kaharian, nagbigay galang ang mga kawal na nakahanay sa entrada ng palasyo, nakataas ang tingin sa karwahe ng kanilang prinsesa. Ang mukha ni Savitri ay payapa ngunit matatag, at sa kanyang mga mata mababanaag ang tapang at pag-asa. Sa kanyang puso, siya'y nananalangin na ang kanyang paglalakbay ay magbunga ng tunay na pag-ibig at isang kapalarang nakatadhana. Lumipas ang mga araw ng kanilang paglalakbay. Sa bawat kahariang kanilang dinaraanan, mainit silang tinatanggap ng mga hari at prinsipe. Ipinapakita ang kayamanan, kapangyarihan, at karangyaan ng bawat binatang nais mag-alok ng pag-ibig. Ngunit sa kabila ng lahat ng alok na ito, walang isa mang tumugma sa tadhana ni Prinsesa Savitri. Muli silang naglakbay, tinahak ang mga landas na tila walang hanggan. At sa dulo ng kanilang paglalakbay na iyon, nasilayan nila ang isang kahariang ang kayamanan ay kumikislap na parang mga bituin na isinilang ng dagat. Sa kanilang pagdating, sinalubong ang prinsesa ng kislap ng mga hiyas na waring hinango mula sa kailaliman ng dagat. Ang mga bulwagan ay umaalingaw-ngaw sa awit ng karagatan, at ang bawat alok ng kayamanan ay tila nag-aanyaya ng marangyang buhay. Subalit hindi kayamanan ang hinahanap ni Prinsesa Savitri. Ang kanyang puso'y hindi nabibili ng ginto o perlas, sapagkat pag-ibig na hinabi ng tadhana ang tanging nais niyang matagpuan. Makailang araw muli silang naglakbay, tinahak ang mga landas na likot-baluktot sa piling ng katahimikan ng gabi. Hanggang sa pag-akyat nila sa matatarik na daan, natanaw nila mula sa malayo ang isang kaharian na tila nagliliwanag sa ilalim ng buwan, isang palasyo na nakatindig sa kabundukan, wari hinulma mula sa ulap at liwanag ng buwan, at waring binabantayan ng mga bituin na kumikislap sa kalangitan. Ang kabuuan ng kaharian ay nagliliwanag na parang hiyas na itinanim sa gitna ng dilim ng gabi. Sa loob ng palasyo sa kabundukan, muling ipinamalas ang kayamanan ng kaharian. Inilatag ang mga pergamino ng karunungan, mga hiyas na tila hinugot mula sa kaibuturan ng gubat, at mga alaalang kumakatawan sa yaman ng kanilang lahi. Ipinagmalaki ng prinsipe ang kanilang talino at lakas, umaasang mahikayat ang puso ng dalaga. Subalit si Savitri ay nanatiling payapa at matatag. Hindi siya nabighani ng ginto, hiyas, o karangalan, sapagkat alam niya na ang lalaking para sa kanya ay hindi natatabunan ng kayamanan ng mundo. Lumisan sila mula sa palasyo sa kabundukan, tanga ng alaala ng bawat kayamanang kanilang nasilayan. Ngunit sa puso ni Savitri, nanatiling hungkag ang lahat, sapagkat wala pa ring prinsipe ang nakatugon sa kanyang hinahanap. Sa katahimikan ng kanilang paglalakbay, nagpasya ang maharlikang pangkat na bumalik sa kanilang kaharian. At bagaman bigo ang kanilang misyon, ang pag-asa sa tadhana ay hindi kailanman naglaho.
Sa pagsapit ng umaga, tinahak ng maharlikang pangkat ang masukal na kagubatan. Ang mga ibon ay umaawit ng masiglang himig at ang mga sinag ng araw ay pumapasok sa pagitan ng makakapal na dahon ng mga puno. Mula sa kanyang karwahe, natanaw ni Prinsesa Savitri ang isang tanawin na pumukaw sa kanyang puso. Isang binatang marikit ang anyo, umaakyat sa puno upang mamihtas ng matatamis na bunga. Matapos mamitas, maingat na inabot ng binata ang bunga sa kanyang mga magulang. Walang ibang kasiyahan kundi ang paglilingkod sa kanila. Buong puso't pag-aaruga ng binata ang kaniyang mga magulang. Kailanman ay handa ang binata na mag-aruga sa kaniyang ama at ina. Siya ang kanilang mata at lakas sa gitna ng dilim ng pagkabuhlag, at siya ring balikat na sumasalo sa bigat ng kanilang pagkatapon mula sa kaharian. Natanaw ni Savitri ang bawat galaw ng binata. Pansin niya ang marubdob na pag-aaruga nito sa kaniyang mga magulang. Nabighani siya hindi lamang sa anyo ng binata, kundi sa kabutihan at kababaang loob na malinaw na sumisilay sa bawat gawa. Noon ay nanaig sa puso ni Savitri ang kuryosidad at paghanga. Agad niyang ipinatawag ang kaniyang tapat na ministro upang alamin ang katauhan ng kahangahangang binata na tila isinugo ng tadhana. Ginoo, maaari po ba ninyong alamin kung sino ang lalaking iyon na nasa piling ng kanyang mga magulang? Nais kong makilala ang kanyang pagkatao, wika ni Savitri. Mahal na prinsesa, sisiyasatin ko agad ang kanyang katauhan at iuulat ko sa inyo ang aking matutuklasan, wika ng ministro. Maingat na lumapit ang matandang ministro sa binata kasama ng kanyang mga magulang sa lilim ng puno. Magandang araw sa inyo, kabataang Ginoo. Ako ang katiwalang ministro ng maharlikang kaharian ng Madra, sugo ni Prinsesa Savitri. Ikaw, kabataang may pusong mapagkalinga, maaari bang itanong ko, sino ka at sino ang mga maginoong kasama mo? Wika ng ministro. Ang aking pangalan ay Satyavan, anak ni Haring Jumatsena ng Salwa, na ngayoy bulag at namumuhay ng tahimik sa kagubatang ito kasama ang aking ina, si Reyna Saivia, wika ni Satyavan. Nakipagkwentuhan ang matandang ministro sa maginoong pamilya, at doon niya nalaman ang mapait ngunit marangal na kasaysayan ng kanilang buhay, mga balitang kanyang iuulat kay Prinsesa Savitri. Mahal na prinsesa, ang binatang iyon ay si Satyavan, anak ni Haring Jumatsena, dating makapangyarihang pinuno ng isang malawak na kaharian. Subalit nang sakupin sila ng mga kaaway at siya'y nabulag, napilitan silang manirahan sa gubat kasama ang kanyang may bahay na si Saivia, upang mamuhay ng payapa sa piling ng kalikasan, wika ng ministro. Matapos marinig ni Prinsesa Savitri ang ulat ng kanyang ministro, labis siyang naantig sa kabutihan at pagiging masunurin ni Satyavan sa kanyang mga magulang. Sa kanyang puso'y tila may nagningning na ilaw, isang damdaming bago at dalisay. Kaya't ipinasya ng maharlikang pangkat na magbalik sa kaharian ng Madra upang ibalita kay Haring Ashwapati ang magandang balita. Sa bawat ikot ng gulong ng karwahe, dama ni Savitri ang kakaibang sigla, ang pagtibok ng pusong unang umibig. Bago pa man makabalik si Prinsesa Savitri, dumating na sa palasyo ng Madra ang marunong na pantas na si Narada, sugo ng mga Diyos at tagapagdala ng karunungan. Ang kanyang tinig ay mahinahon ngunit may bigat ng katotohanan, at ang kanyang presensya ay nagbibigay galang kahit sa mga hari. Sa sandaling ipinaalam ang pagdating ng pantas, agad na nagtungo si Haring Ashwapati sa bulwagan. Lumapit siya ng may paggalang at bahagyang yumuko bilang tanda ng mataas na pagpaparangal. Pantas Narada, wika ng hari, isang biyaya sa aming kaharian ang iyong pagdalaw. Ipinagpapasalamat naming madalaw ng karunungan mula sa mga Diyos. Ngumiti si Narada, at sa tinig na mahinahon ay tumugon, mabuhay ka, mahabaging hari ng Madra. Naway gabayan ng liwanag ng langit ang iyong lahi, at ang iyong anak. Lumuhod ang hari, at hinugasan ang mga paa ni Pantas Narada. Sa gisag ng lubos na paggalang at pagpapakumbaba sa harap ng karunungan. Matagal na nag-usap ang dalawa, pinag-uusapan ng tungkol sa kaharian, sa kapayapaan, at sa mga aral ng buhay. At nang sumapit ang sandali ng pamamaalam ni Pantas Narada, siya namang pagdating ni Prinsesa Savitri sa bulwagan. Mahabaging hari, dumating na ang iyong pinakamamahal na anak. Ang kanyang mga yapak ay tila himig ng umagang may dalang biyaya. Tunay ngang pinagpala ang iyong lahi, sapagkat ang liwanag ng kanyang presensya ay tila sinag ng araw na nagbigay buhay sa buong palasyo, wika ng Pantas. Salamat sa mga Diyos at ligtas kang nakabalik, aking anak.
sabihin mo sa amin sa V3. Kumusta ang iyong naging paglalakbay? Natagpuan mo na ba ang lalaking itinakda ng kapalaran para sa iyo? Ama, sa mahabang paglalakbay na ipinagkaloob ng tadhana, sa wakas ay natagpuan ko ang lalaking itinadhana para sa akin. Siya po ay si Satyavan, anak ni Haring Jumatsena. Isang marangal na binata, masipag, at mapagmahal sa kanyang mga magulang. Bagaman namumuhay sila ngayon sa gubat, nakita ko sa kanya ang liwanag ng kabutihan at dangal na higit pa sa anumang kayamanan ng mga hari. Wika ni Savitri. Mahabaging hari, totoo ang sinabi ng iyong anak. Si Satyavan ay uliran sa kabutihan, marangal sa asal, at puspos ng karunungan na bihira sa kanyang edad. Ngunit ako'y naparito rin upang ihayag ang katotohanang nalalaman ng mga Diyos. Ang binatang ito, gaano man kabuti, ay may kapalarang malupit, sapagkat ayon sa tala ng langit, sa loob ng 1 taon mula ngayon, siya'y mamamaalam sa buhay. Wika ni Pantas Narada. Anak ko, Savitri. Kung totoo ang sinabi ng Pantas, bakit mo pipiliin ang landas na puno ng dalamhati? Marami pang ibang binatang karapat-dapat sa'yo, mga prinsipe mula sa mayayamang kaharian, malalakas, at may mahabang buhay. Bakit mo ipagkakait sa iyong sarili ang kapayapaan at kasiyahan na nararapat sa isang tulad mong prinsesa? Wika ng hari. Ama, sa aking puso'y wala nang ibang ngalan kundi si Satyavan. Alam ko ang hatol ng tadhana, ngunit ang pag-ibig ay hindi nasusukat sa haba ng buhay. Kung siya'y mabubuhay man o mamamatay, siya pa rin ang aking pipiliin. Sapagkat ang pag-ibig na totoo ay hindi natitinag ng panahon o kamatayan. Wika ni Savitri. Pantas Narada, ikaw ang sandigan ng karunungan. Sabihin mo sa akin, ano ang nararapat kong gawin kung ito ang pasya ng aking anak? Wika ng hari. Mahal na hari, huwag kayong mabahala. Ang inyong anak ay matatag at puspos ng kabutihan. Ang kanyang pasya ay bunga ng dalisay na puso at walang makahahadlang sa itinakda ng tadhana. Si Savitri ay karapat-dapat kay Satyavan. Ngunit prinsesa, dumating man ang araw ng pagsubok, 3 araw bago ang itinakdang sandali. Marapat kang mag-ayuno at magdasal. Ialay mo sa mga Diyos ang iyong lakas at pananalig, sapagkat sa harap ng tadhana, pananampalataya lamang ang magiging iyong sandata. Narating na ang oras ng paglisan ni Pantas Narada. Hari ng Madra, Prinsesa Savitri, natapos na ang aking tungkulin. Naway patnubayan kayo ng mga Diyos sa inyong paglalakbay, at sa darating na mga araw ng pagsubok, yumuko si Haring Ashwapati bilang tanda ng paggalang, at gayon din si Savitri. Sa huling sandali, nginitian sila ng Pantas bago tuluyang lumisan, dala ang katahimikan at biyayang iniwan ng kanyang karunungan. Sa malawak na tanawin ng Madra, mula sa himpapawid ay tanaw ang kahariang payapa at masagana, ang mga ilog na kumikislap sa araw at ang kagubatang tila walang hanggan. Sa gitna ng kariktanang ito, abala ang maharlikang palasyo, nakatindig ng buong dangal sa gitna ng luntiang kapatagan. Sa katahimikan ng simoy, maririnig ang mga kampana ng templo, hudyat ng isang araw na may dakilang layuning nakatakdang isakatuparan. Buong handa ang maharlikang pangkat, mga kawal, saserdote, pantas, at mga mandirigmang sakay ng elepante. Ang mga karo ay nakahanay, kumikintab sa sikat ng araw. Si Prinsesa Savitri, kasama ang kanyang mga magulang at ang maharlikang pangkat, ay nakasakay na sa kanilang mga karo. Sa bawat pintig ng tambol at ihip ng hangin, nagsimula ang kanilang paglalakbay, isang paglalakbay patungo sa pag-ibig na itinadhanang magtagpo. Sa pagdating ng maharlikang pangkat sa gitna ng kagubatan, huminto ang mga karwahe sa harap ng payak na tahanan ni Haring Jumatsena. Lumabas ang mag-asawang sina Jumatsena at Saivya, na may ngiting magiliw sa kabila ng kanilang payak na pamumuhay. Dama ang kababaang loob at kabutihang taglay ng isang pusong marunong tumanggap ng bisita. Ang katahimikan ng kagubatan ay tila sumaksi sa tagpong iyon, ang pagkikita ng dalawang mundo, ng karangyaan at kababaang loob. Nasilayan ni Haring Ashwapati si Satyavan at sandaling napahinto, tila nabighani sa karisma at kababaang loob ng binata kahit hindi pa niya ito lubusang nakikilala. Mahal na Haring Jumatsena, mahinahong wika ni Haring Ashwapati. Ako si Ashwapati ng Kahariang Madra, kasama ko ang aking anak na si Prinsesa Savitri. Ako'y mapagpakumbabang dumulog upang hingin ang iyong basbas na tanggapin siya bilang magiging asawa ng iyong anak na si Satyavan. Maharlikang hari ng Madra, ako'y lubos na nagagalak sa iyong hangarin. Ngunit paano ko matatanggap ang gayong biyaya? Wala na akong trono ni kayamanan. Sa gitna ng gubat kami naninirahan, payak, malayo sa karangyaan ng palasyo.
paano makapamumuhay dito ang isang prinsesang tulad ng iyong anak. Mahal na Haring Jumatsena, ipinamamanhik ko na tanggapin mo ang aming anak bilang kabiyak ng iyong anak na si Satyavan. Sa ilalim ng iyong proteksyon at paggabay, tiyak kong matututuhan niyang mahalin ang buhay dito sa kagubatan at malilimutan ang anumang hirap na dala ng pagbabago. Mahabaging Haring Ashwapati, tinatanggap ko ng buong puso si Savitri bilang asawa ng aking anak na si Satyavan. Bagaman kami hinamumuhay ng payak sa kagubatan, sapat na sa amin ang pusong tapat at pag-ibig na wagas. Lubos kong ipinagpapasalamat, mahabaging Haring Jumatsena, ang iyong pagtanggap. Wala nang higit na kaligayahan para sa isang ama, kundi makita ang kanyang anak na matagpuan ang pag-ibig na tunay. Naway pagpalain ng mga Diyos ang kanilang pagsasama, at ang tahanang ito na magiging saksi sa kanilang wagas na pagmamahalan, wika ni Haring Ashwapati. Sa gitna ng payapang kagubatan, ginanap ang kasal ni Prinsesa Savitri at Satyavan. Pinangunahan ito ng mga banal na pari at ng pantas, ayon sa mga sagradong aral ng Veda. Walang karangyaan, walang palasyo, tanging mga puno, hangin, at mga dasal ng mga nagmamahalan ang naging saksi sa kanilang pag-iisang dibdib. Natapos na ang banal na seremonya, pinag-isa si Savitri at Satyavan sa harap ng mga Diyos at ng kalikasan. Ang hangin ay tila nagdadala ng basbas, at ang araw ay sumisilay sa simula ng kanilang pag-ibig na hahamon sa tadhana. Namaalam sina Haring Ashwapati at Reyna Malavi at magbabalik na sa kahariang Madra. Matagal silang naghintay upang magkaanak at ngayon si Savitri ay nasa piling ng lalaking itinakda ng kapalaran, si Satyavan, ang bunga ng kanilang panalangin at pag-asa. Kahit mabigat sa kanilang kalooban ang paglayo ng prinsesa, masaya sila sa kanyang matatag na desisyon at sa pag-ibig na kanyang pinili. Maingat na inalis ni Savitri ang kaniyang mga alahas, tanda ng kaniyang kusang pagtanggap sa buhay ng pagiging payak at mapagpakumbaba, isang simbolo ng pagtalikod sa luho kapalit ng pag-ibig at pananampalataya. Ang dating prinsesang nababalot ng karangyaan, ngayoy handa nang yakapin ang buhay sa gitna ng kagubatan. Simple, tahimik, ngunit puno ng pag-ibig at layunin. Araw-araw, buong puso niyang ginampanan ang tungkulin ng isang asawa at anak. Si Savitri ang nagluluto, nag-iigib at nag-aalaga kina Haring Jumatsena at Reyna Saivya ng may paggalang at pagmamahal. Sa piling nila, natutunan niyang ang tunay na yaman ay nasa paglilingkod at pananampalataya. Hindi kailanman nalimutan ni Savitri ang mga salita ni Pantas Narada. Lumipas ang mga araw na parang hangin, at hindi na malayan ang pagtakbo ng panahon, 11 buwan na ang nakalipas mula nang sila'y ikasal. Habang papalapit ang hula ng Pantas, unti-unting bumigat sa puso ni Savitri ang pangamba. Ngunit nanatili siyang matatag sa pananampalataya at pag-ibig sa kanyang asawa. Lumipas ang mga buwan, at 4 na araw na lamang bago ang itinakdang araw ng kamatayan ni Satyavan, nagsimula si Savitri sa kanyang banal na panata. Ipinagkait niya sa sarili ang pagkain at pahinga, ginugol ang bawat sandali sa taimtim na panalangin at pag-aalay sa mga Diyos. Sa katahimikan ng gabi, tanging apoy ng mga lampara at bulong ng kanyang dasal ang saksi sa kanyang pananampalatayang wagas. Sumapit ang araw na itinakda ng kapalaran at hindi mapanatag ang puso ni Savitri. Maliwanag ang umaga at tila walang banta ng dalamhati. Si Satyavan ay masigla, tangan ang palakol, at naghahanda upang pumasok sa gubat upang magtipon ng mga bungang kahoy at panggatong. Ngunit nagpumilit si Savitri na siya ay samahan. Bagaman pinigilan siya ni Saivya, mariin ang tinig ni Savitri. Hahayaan niyo pong samahan ko siya, sapagkat tungkulin kong maging kasama niya sa bawat sandali. Nagtungo na ang mag-asawa sa kagubatan para manguha ng kahoy na panggatong. Waring hangin mismo'y bumubulong ng pangamba, na maalam ang kanilang ina na si Saivya, hangad ang ligtas na pagbabalik ng dalawa. Habang sila'y lumalalim sa kagubatan, ang araw ay unti-unting umaakyat sa kalangitan. Masiglang pumutol si Satyavan ng mga kahoy, habang si Savitri na may nakamasid lamang, tahimik at mapagmatiyag. Ngunit di naglaon biglang bumigat ang kanyang paghinga. Nalagutan ng lakas ang mga bisig, at ang palakol ay dahan-dahang nahulog sa lupa. Mahal ko, tila ako'y nilulukuban ng labis na pagod. Ang aking mga matay parang nababalot ng dilim. Hayaan mong sandali akong magpahinga sa iyong kandungan, wika ni Satyavan. Tahimik ang kagubatan nang bumagsak si Satyavan sa lupa. Niyakap ni Savitri ang kanyang asawa, pinupunasan ang noo nito, umaasang magigising pa. Ngunit hindi na siya huminga. Sa gitna ng dalamhati, nanatiling matatag si Savitri. Hindi niya iiwan ang lalaking kanyang iniibig.
kahit sa harap ng kamatayan. Mula sa dilim ng kagubatan, unti-unting lumitaw si Yama, ang Diyos ng kamatayan. Ang kanyang anyo'y maringal at nakapanghihilakbot, may gintong korona, pulang mata, at hawak ang lubid ng kaluluwa. Tahimik niyang nilapitan ang katawan ni Satyavan upang kunin ang kanyang kaluluwa, habang si Savitri ay nanatiling nakaluhod, puno ng tapang at pag-ibig. Nadala na ni Yama ang kaluluwa ni Satyavan at sinimulan na ang kanyang paglalakbay pabalik sa kanyang kaharian. Hindi nag-atubili si Savitri. Sa kabila ng kadiliman at lamig ng kagubatan, sinundan niya si Yama, tagapangalaga ng mga kaluluwa. Buo ang loob niya na hindi siya tatalikod hanggat hindi niya nababawi ang kaluluwa ng kanyang mahal na asawa. Sinundan ni Savitri si Yama at ang kaluluwa ng kanyang asawa. Walang mortal na nakakakita sa Panginoon ng kamatayan, ngunit dahil sa taimtim na pag-aayuno at dalisay na pananalig, pinagkalooban si Savitri ng mga Diyos ng kakaibang biyaya. Ang makita si Yama at masundan siya sa kanyang paglalakbay patungo sa daigdig ng mga espiritu. Habang naglalakbay si Yama, napansin niyang may sumusunod sa kanya. Lumingon siya at nakita si Savitri, matatag at walang takot. Namangha siya, sapagkat wala pang sino mang nabubuhay ang nakaabot sa daang tinatahak ng mga kaluluwa. Mahabaging prinsesa, nagampanan mo na ang iyong tungkulin bilang asawa. Walang mortal na dapat lumakad sa landas na ito. Bumalik ka na, sapagkat ang daang ito ay para lamang sa mga yumao. Wika ni Yama. Panginoon ng kamatayan, saan man patungo ang aking asawa, nararapat na ako'y sumunod. Ang aking panata ay maglingkod at magmahal hanggang sa dulo, kahit pa ito'y magtungo sa lilim ng iyong kaharian. Wika ni Savitri. Hindi ko maikakaila, o banal na babae, ang wagas mong pag-ibig. Magsama ka sa akin sa ilang sandali, at bilang gantimpala sa iyong katapatan, humiling ka ng isang biyaya. Ngunit huwag mong hilingin ang buhay ni Satyavan. Tahimik ngunit mariing tumugon si Savitri. O dakilang Yama, kung tunay na ako'y iyong pinahahalagahan sa aking katapatan at pag-ibig, naway ipagkaloob mo sa aking biyenan, si Haring Jumatsena, ang pagbabalik ng kanyang paningin, upang muling makita niya ang liwanag ng mundo. Napangiti si Yama sa kabaitan ni Savitri. Ang iyong hiling ay dakila, hindi para sa iyong sarili, kundi para sa iba, maging ayon sa iyong nais. Muling makikita ni Haring Jumatsena ang liwanag. Pagkasambit niyon, nagpatuloy si Yama sa kanyang paglalakad, at tahimik na sumunod si Savitri, hindi pa rin sumusuko. Makalipas ang ilang sandaling paglalakad sa madilim na landas ng mga kaluluwa, napansin ni Yama ang walang sawang pagsunod ni Savitri. Sa bawat hakbang, hindi siya nagreklamo, at ang kanyang mukha ay nanatiling payapa sa kabila ng dalamhati. Mataas ang iyong katapatan, prinsesa, sa iyong kabutihan. Pagkakalooban kita ng isa pang hiling. Yumuko si Savitri bilang paggalang at marahang nagsalita. Kung gayon, Panginoong Yama, naway maibalik kay Haring Jumatsena ang kanyang kaharian, upang muli niyang maramdaman ang dangal at kapayapaan ng pamumuno. Tumango si Yama, at sa tinig na tila dumadaloy sa hangin, siya'y tumugon. Maging ayon sa iyong nais, Savitri. Muling makakamit ng iyong biyenan ang trono na minsang kanya. Muling naglakad si Yama sa tahimik na daan ng mga kaluluwa. Ang dilim ay lalong lumalim, at tanging liwanag mula sa kanyang gintong lubid ang gumagabay sa landas. Ngunit sa di kalayuan, naroon pa rin si Savitri, hindi nag-aatubili, hindi napapagod. Napangiti si Yama sa kanyang likuran at muling nagsalita. Hindi pa rin kita maiiwan, prinsesa. Tunay ngang matatag ang iyong puso. Isa pang hiling ang ipagkakaloob ko sa iyo. Magalang na yumuko si Savitri at marahang nagsabi, kung gayon, Panginoon ng kamatayan, nawa ay pagkalooban ng mga Diyos ng maraming anak ang aking amang si Haring Ashwapati upang magpatuloy ang kanyang lahi at pamana sa daigdig. Tumango si Yama at sagot niya, Mangyayari ang iyong hinihiling. Ang iyong ama ay magkakaroon ng mga anak na magpapatuloy ng kanyang pangalan. Matapos ang kahilingan ni Savitri para sa kanyang ama, muling naglakad si Yama. Habang papalapit sa kaharian ng mga yumao, muling napansin ni Yama ang matatag na pananalig at wagas na pag-ibig ni Savitri. Savitri, ako'y humahanga sa iyong katatagan at karunungan. Ipagkakaloob ko sa iyo ang isa pang hiling, ngunit huwag mong hingin ang buhay ng iyong asawa.
Dakilang Yama, kung ako'y iyong pahihintulutan, naway pagkalooban mo ako ng mga anak na magmumula sa lahi ni Satyavan, mga anak na marangal, makadiyos, at magiging tagapagmana ng kabutihan ng aming mga magulang. Wika ni Savitri. Savitri, mangyayari ang iyong ninanais. Ipinagkaloob ko sa iyo ang basbas ng pagiging ina ng mga anak ni Satyavan. At noon, napagtanto ni Yama ang karunungan ni Savitri. Sa kanyang huling kahilingan, naunawaan niyang nalinlang siya ng kabutihan at talino ng prinsesa. Sapagkat upang matupad ang basbas na maging ina ng mga anak ni Satyavan, kailangan munang maibalik sa buhay ang kanyang asawa. Napangiti si Yama, humanga sa katatagan at dunong ng isang mortal na babae. Savitri, wala nang katulad mo sa tapang, karunungan, at kadalisayan ng puso. Ibinabalik ko sa iyo ang kaluluwa ni Satyavan. Mabuhay kayong dalawa ng may pagpapala at walang hangganang kaligayahan. Dakilang Yama, walang hanggan ang aking pasasalamat. Sa iyong awa, binigyan mo ng bagong liwanag ang aming buhay. Wika ni Savitri. At sa isang iglap, naglaho si Yama. Naiwan sa hangin ang kanyang tinig na tila basbas ng mga Diyos. Sa piling ng kagubatan, nagising si Satyavan, muling buhay, sa bisig ng kanyang tapat na asawa. Savitri, anong nangyari? Para bang lumakad ako sa mahabang panaginip. Wika ni Satyavan. Wala na ang panganib, mahal ko. Ang iyong buhay ay ibinalik ng mga Diyos. Tayo'y magbalik na sa ating tahanan at nagdidilim na ang paligid. Wika ni Savitri. Sa pagbabalik ni na Savitri at Satyavan, tila nabalot ng bagong pag-asa ang kagubatan. Ang hangin ay banayad at ang mga ibon ay muling umaawit. Hindi nagtagal, sinalubong sila ni Haring Jumatsena at ng Reyna Saivia. At sa himalang kaloob ng langit, muling nanumbalik ang paningin ng hari. Anong kababalaghan ito? Nakikita kong muli ang liwanag. At kayong dalawa, Savitri, anak ko sa puso, anong kabutihang nagawa mo? Wika ng hari. Hindi po ako ang gumawa ng kababalaghan, mahal na hari. Ang lahat ay kalooban ng mga Diyos at biyaya ng pananampalataya. Wika ni Savitri. Habang dahan-dahang sumisilip ang araw sa silangan, nag-uumapaw ang kagalakan sa kanilang muling pagtatagpo. Mula sa malayo, dumating ang isang mandirigmang sugo, sakay ng kanyang kabayo. Sa tinig na puno ng sigla, kanyang ibinalita ang balitang matagal ng pinakahihintay. Mahal na hari, ang inyong kaharian ay muling nabawi. Natalo ang mga kaaway at muli nang iwinagayway ang watawat ng inyong lahi sa tuktok ng palasyo. Wika ng kabalyero. Napaluha sa galak si Haring Jumatsena at niyakap ni Savitri si Satyavan. Ang umaga'y tila lalong naglingling, hudyat ng bagong pag-asa at pagtatagumpay ng pag-ibig at pananampalataya. Sa pagitan ng liwanag ng bagong umaga, muling nabuo ang kaharian ni Haring Jumatsena. Sa trono ng bagong simula, magkatabing nakaupo sina Savitri at Satyavan. Simbolo ng pag-ibig na tumalo sa kamatayan at ng pananampalatayang nagpanumbalik ng liwanag. Sa ilalim ng kanilang pamumuno, muling sisilang ang isang kahariang payapa, matuwid at pinagpala ng mga Diyos. आपके दे मी दुसरिया है, ये दे दुसरिया है, मीन पा बहुत बहुत एक ही है।